Ang dili 70 Adventist, ano naman kaniya? Ang imong pangutan na ganyan, basi nalimot ka ba? Ikaw may nalimot ron. Ang akong gitubag, Nagigukot na ka. ang Ginoo Ano ba? implement. Karaman talaga promo. Ang Ginoo itubag ay na. Nag-promulgate ba? Dili na implementation, promulgation na. O ganyan gingon ako no. Na, ang nagpamatuod ba ang Ginoo? Kaya nausap pa sa Ten Commandments. Uya pa dani niya. Sa Ten Commandments ba? Sa ato ng giingon, Di ba ka mo ba? kanang Exodus chapter 20 verse 8, promulgation na. Buti pasabot, gipanday na sa Diyos na balaod. Tapos, Ang Diyos may nagpanday. Tapos, Karon, kay ang Diyos may nagpanday naa sa kitagaan na komunidad. Namo na mo implement anang balaura. tapos, Kasi may kitagaan sa Old Testament. Ang Diyos. Karon, unsang sita sa Biblia, kapitulog bersikulo, ang apel ng 70 Adventist. wala na. Di ba? Di Para ba sa iyo, kita ba? pati ko rin irol man na siya. Siguro. Anong pakitao man imong 70 Adventist rin nga? Nausa man, gilantan ka. Ay wala man kay 70 Adventist na. Kisa man kayo yung apel mo. Patik up sa. Ikaw may dapat pagsikap. Ikaw dapat ang pagsikap. Ano man? Kaya apil-apil ka ng butang awa sa Biblia. Ano pakitao mo sa Biblia? 70 Adventist. Sige, So wala sa Biblia. sige, ikaw pakitao. So wala sa Biblia. Oh my katoliko ka. So, ang 70 Adventist ko, wala mo na ka nabasa. Sige, pakita daw. Roman Catholic Church ha? Sige daw. Wala ka nabasa. Sige. One Holy Catholic Church, wala ka nabasa. Sige. Di ba? O, bunuot mo si Mutubangan. Sige. Kung na kayo mabasa ng Roman Catholic Church, nagpa-implement, Ang One Holy Catholic Church mo ng Roman Catholic Church. Eh wala may laing One Holy Catholic Church mo naman ng Roman Catholic Church. So, kung muingon siya nga, Ngunit sa isa, tawag ini muluhod ko pag naging babasa, hindi ka ni muluhod, baka ako ni. ngunit sa alis, minawa. Yan. Kung siya mabasa Yan. ng Roman Catholic Church, One Holy Catholic Church. Roman, Di ba? One Holy Catholic Church. Ayaw sa mo na itong dili. Kaya ang imong gagawin na Catholic Church. Iyawagan sa Biblia ang Catholic Church. Iwan yung isip kanina. Muna, ako ginawagan, One Holy Catholic Church. Iwan na pag Roman Catholic Church. Dawaton Kanang dili. One Holy Catholic Church mo na ang Roman Catholic Church. Dawaton dili. Yan, basahon na ako. Dawaton dili. Basahon na ako. Ayaw na, basahon. Dawaton Deal na ta. Basahon na ako. Dawaton Ayaw dili. na, gidawat na ako. Okay, gidawat nimo. Muna yung challenge. Yan. Minasa. Ayaw pag-create. Okay, Pag imong sa- challenge. Ang challenge kanina, may mabasa ba akong Katoliko? Yan. Basahon na ako. Ikaw magkakasan. Yan. Panunaw na to. Sir, pwede ba ikang basa, sir? Muna yung challenge ha. Kung nasi mabasa Roman Catholic Church, itagaan na mao'y mag-implement. Ayaw nag-iusa ba ba? Ayaw na na magbuot sa challenge. Magbuot sa challenge. Dili gina pwede mahimo nga ang Roman Catholic Church mo ang Catholic Church. Dili gina mao. Dili gina mao. Roman Catholic Church ha. For the first 1,000 years, wala may laing Catholic Church. Roman Catholic Church ang gingon. Ayaw. For the first Ayaw ko 1,000 ilara. years, ayaw lagi. Ayaw ko ilara. Ayaw, ikaw may mangingilad. Sa Roma ra mo lagi kan. Pero mooyon Ayaw, ka na. ilara. Pero mooyon ka nga na yung Catholic Church sa Biblia. Dili lagi ko muuyon basta imo ha. So, dili ka mooyon basa kuha, pero dahil mabasa Catholic Church. Muuyon ko kung nay Roman Catholic Church dito mo gikan. So, dili ka mooyon kung ako'y mabasa, pero mooyon ka nga na nakasulat Bisan si Catholic kinsa Church. mo basa basta Diba, Roman lagi, Catholic lagi. Church. So, mooyon lagi ka kung dili ako'y mabasa. Basta nay Roman Catholic Church. Lagi ba? Uyunan ako na. Isa lagi ba? Ayaw ko wala aking ano. Ikaw may tawag ka 70 Adventist Church imong gi-challenge kayo na eh. Karon, i-challenge ka. Ay sabot kanila bro. Kanila bro. Kami nagsabot bro. Dili. Kami nagsabot Tama man ang point. Dili man siya Tama challenge. ang point. Ikaw ang Ano? may challenge. Tama Dili ang siya. point. Ang imong kilitok ganina primero, Catholic Church. Akong giklaro Wala karon. man ganit dihay Akong Katoliko. giklaro karon. Karon, kinungagan nimo. Okay. Unya ala ko ang tubag siyempre klaro man ang tayo nga kanang walay laing Catholic Church for the first 1,000 years mo na ang Roman Catholic Church. So, ibig sabihin, So, di ang mabasa ang One Holy Catholic Church. Okay. So, ibig Basahon sabihin- ako. so, ibig sabihin- after na ko mabasa, muluhod ka. Akong challenge sa imo Roman Catholic Church dili One Holy Catholic Usab Church. ni mo eh. Ali siyempre Usab usab mo nimo. nako. Ang inyong iglesia Roman Catholic dili Church. ka lang mooyon na Roman Catholic Church, pero ako mo mooyon na nga One Holy Catholic Church. Dili lagi kumuyon. Asa? Dili lagi kumuyon. So, dili na ko dawaton kung One Holy Catholic. Dawatan na Ngon. lang, sir, dawatan Ang na. akong dawaton Pero pwede Roman ka matudan ni Muslim Catholic nga kanang Church. One Holy Catholic Inyong Church iglesia. ang Roman Catholic Church. yes. Roman Sige, connect ka na, sir. Roman Yes, I-connect ka na, sir. Yeah. I-connect ka na, sir. Connect na lang. Catholic niya mo na ang Catholic. Dili lagi na ang kailangan ang mabasa Roman Catholic. Wala lagi lamon lagi. Ang challenge dili na ko dawaton. Paano eh, tawag
Desperado na eh. Pagkaw ka lang, mamati lang. Desperado na eh. Sige, atong yabante. Okay, Palasi man ko na. Si Palasi. Wala, Wala, Palasi. Dili, sir, Kaya kaya isa isa po po ng isa palasi. ka katoliko. Wala nila yung katoliko, isa ka. Yes, yes. Oh. Kasama Aniya, ka sa aniya, Katoliko. aniya, aniya. Masay Katoliko. Aniya. Kung dili ni dawaton sa itong amigo, paminaw sa Hoy, Joy, ikaw, dito to. Hoy, kaya Katoliko. Ayaw, Roma na eh. Ipit na kayo, ipit na kayo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.